Good morning. Galit ka pa? Galit ka pa sa akin? Galit ka pa, ha? Galit ka pa? Good morning, Frog. Kagagalit-galit sa akin, ha? Kagagalit-galit sa akin. Ay, Pogi. Ano yun? Ano yun? Good morning, Good morning. Hello. How are you? Galit ka? Good morning. Good morning. Good morning. Nasaan yung iba? Ito yung nanay ka. Ow! Ow! Hello, kaya ako sigaw ka ng nak. Lumapit sa kanya.
Nonoy, i-off mo yan kasi mamudol sila ate. Dali na. Okay, off. Ano tumatanggal yung remote? Masisira yan. Bakit? Kasi di naman gumagana yung remote. Eh, di naman, ano ko lang dito sa remote, di naman gumagana yun. Eh, balikin, ano ko yung battery. Baka baliktad. Ano ba? Baka baliktad. Lalo yan masira. Baka baliktad yung battery. Patayin mo yan kasi nagmamodule sila ate na interrupt. Dali na. Nagano na eh. Oo. Paki-ano na. Paki-off na ng TV. Paki-off na ng TV. Dali na. Very good. Ah, parang Kasi pag nagmamodule, hindi pwede. May naririnig na iba kasi na-interrupt sila. Para tuloy-tuloy sila makagawa. Para maturuan ka na din. Okay? Okay? okay. Okay. Masama ang loob? Ay, hindi, kaya Hindi po. parang study na ako. Ha? Parang stretching na ako. Nag-stretching ka lang. Pero hindi ka naman galit. Ay, di mo nakakal. Hindi ka naman galit. Ha? Hindi ka naman galit kay Nainay. Okay, kumidyo ka pala. Hindi ka nga galit. Po? Di na nga. Hindi po. Kiss mo si Nanay. I love you. Yup.